Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kaspero at babiyahe ulit tayo at mamamana. Siyempre, kasama natin itong batang spero. Napakalupit mga kaspero, mamana. At ito yung gamit niyang pana. Bali, isang carbon din na Hermes. At ayan, customized by Corsi Spearmaster. Shout out. At yung gamit ko rin, itong patos roller natin. Ayan si Batang Spero, kay Coach Ali, si Don Coron, at ayan yung Boracay Spero kasama natin. Ay, let's go. At bumaba na nga ako mga kaspero kahit dalawang araw na malakas yung ulan, pero yung visibility ng tubig dito sa papanaan natin medyo good mga kaspero, hindi masyadong malabo. Kaya eto, maghahunting na tayo mga kaspero. Unang baba ko, napansin ko itong grupo ng mga slick unicorn or slender kasama ng mga surgeon. At nandun sa gilid, medyo malalim itong spot na pinuntahan natin, gawa ng unang warm up pa lang natin, kaya hindi natin sinagad ito. Mahirap na, baka kapusin pa tayo, kaya back to the surface na lang tayo at magpahinga. At syempre, nakapagpahinga na tayo at nakapag-warm up. Back to the ilalim. At syempre, ito na ang ating matinding paghahunt mga kaspero. Ang tinatawag na ambush, ngunit eto yung nagpakita. Isang malaking tanigi, pero hindi pa rin para sa atin, kaya ayun, iniwan tayo. Okay lang yan dahil babalik naman yan mamaya mga kaspero. Huwag nating pilitin na panain. Mahirap na dahil medyo may kalaliman itong spot na ito, gawa ng high tide pa mga kaspero, at 20 meters yung lalim na ito, kaya hayaan na natin. Another dive na naman ang ginawa natin mga kaspero. Same spot kung saan natin nakita yung king mac. At eto nga, ambush pa rin yung style natin sa paghahunt, gawa ng medyo mailap yung pelagic dito sa lugar na to, kaya kailangan marunong din tayong dumiskarte. At eto, pagkababa ko sa ilalim, patingin-tingin lang ako sa paligid, baka biglang umangat yung mga mamaw, dahil sa unahan ko nandyan yung gilid mga kaspero. Draft off yan mga kaspero, yung lalim niya siguro nasa 40 to 50 meters yung baba. At napansin ko kasi napakaraming mga red bass at saka slender unicorn doon sa baba. Pero eto, meron akong nakita na isang malaking yellow lip na emperor, ngunit mailap naman itong isda na ito, kaya abang-abang pa tayo, baka may umangat. Ayan yung yellow lip, tinutukan ko na sana, ngunit merong papalapit sa atin na mas malaki. Ayan, no, sumasalubong talaga, kaya tinira ko na mga kaspero. Sapol ang bluefin trevally. Ito yung unang isda natin sa araw na ito. Kahit medyo maagos, nilalabanan na natin yung agos para makapana. Bali, nakapana rin ako dito ng isang dugtutuna, ngunit hindi na natin nakuhanan ng video, gawa ng bigla ang dumaan sa harapan ko, kaya hindi na ako nakapag-click, kaya hindi ko na binidyohan mga kaspero. Kaya etong bluefin at saka dugtutuna na good size, inangat muna namin sa bangka para hindi kami mahirapan magbitbit mga kaspero.
Napakatindi talaga ng batang spero na to. Ito, nakadali ng king mac at saka dogtot. Meron pang jobfish yan mga kaspero. At ito naman yung mga huli ng kasama ko sila Master X. Hinarvest nila yung mga green jobfish. Kaya shoutout sa iyo Sir Abraham. Ito na yung favorite mo, hinarvest. At pagkapahinga natin ng konti, balik ulit tayo kung saan tayo sumisid kanina. Dahil napansin ko, napakaraming pelagic sa lugar na to. Ngunit medyo mailap at nandun lang sa gilid. Kaya bumaba ako at meron akong nakita na 2 dugto tuna. Kaso lang medyo lumayo, kaya etong technique natin dyan, i-ambush natin mga kaspero. Hindi pa ako nakarating sa baba, magpipesto pa lang ako. Ayan, lumapit agad. Napakatindi talaga ng dugto tuna. Ayan, kaya sapol ka. Ambush ulit tayo mga kaspero, same spot. Ayan, napakaraming bait sa unahan. Dahil wool yan, aangat at aangat lang yung mga pelagic. Kaya eto, hintay ulit tayo. 2 na namang dogtot tuna na lumapit. Ayun, sapol na naman mga kaspero. Grabe, napakasarap mamana dito sa spot na ito. Dahil kusa lang umaakyat yung mga isda kapag umaambush tayo. Ayan, paikot-ikot yung dugto tuna. Meron na tayong 3 dugto tuna at 1 bluefin trevally. Goods na ito mga kaspero, yung huli natin.
Dito na-amaze ako mga kaspero dahil hindi lang yung mga pelagic yung nakikita ko dito, at meron din akong nakita na malaking Napoleon Ross mga kaspero. Kumbaga ito yung pinagbabawal kunin, yung maming. Napakalaki mga kaspero. 2 piraso yan. Nandun sa baba yung isa. Ngunit hinahayaan lang natin, ini-enjoy lang natin yung pagtingin dito sa maming mga kaspero. Merong slick unicorn at saka mga surgeon fish. Pero hindi tayo pumana, bumalik na tayo sa taas at magpahinga. Baka meron pa tayong makitang pelagic bago tayo makauwi mga kaspero. At hindi nga ako nagkamali, easy to shot lang itong King Mac dahil habang nagpapahinga ako sa taas, dumaan sa baba. Kaya eto, drop shot yung inabot sa atin mga kaspero. Sapol ang tanigi. Sulit yung huli natin, halos pelagic ngayong araw mga kaspero. At ito na rin yung last fish na nakuha natin. At nag-decide na kaming umuwi dahil medyo hapon na rin at medyo sumama na rin yung panahon mga kaspero. Napakalakas ng ulan nung pauwi na kami, kaya yung mga huli namin marami at sulit mga kaspero. Yung huli nila Master X, nakadali pa ng red bass. Ayos talaga. Bakit may kabila dito eh? Uy, sana all! Ayan mga guys, live tayo ngayon. Kami na pampaladra tayo eh. Sayang. Uy, sana all! Champion talaga. Champion talaga. Kung in-extend ang competition, champion pa rin. Baka hindi yun. Kahit na mag-extension, champion pa rin ang Boracay Spiro. At second pa rin yung champion. At maraming salamat nga pala sa mga sumama sa amin sa dive na ito, kay Don Coron, kay Coach Ali, at sa mga local spero dito sa Coron. Maraming salamat syempre kay Batang Spero. Ayan, medyo nilalamig na kami dahil nandyan na yung unos, napakalakas ng ulan. At yung mga huli namin, ayan mga kaspero, mga dugto tuna,
green job fish, merong GT, merong barracuda, syempre red bass at lapo mga kaspero. Nakahuli din si Coach Ali ng wahoo. Sayang yung malaki, naputol yung line doon sa buya kaya nahulog yung isang king mac at hinanap namin ngunit hindi na nakita mga kaspero, sayang. At muli, hanggang dito lang ang ating video. See you on my next adventure mga kaspero.